Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatutunan ng araw ngayon na Lunes, 6 ng Oktubre taong 2025. October 6, 2025 o ng Lunes sa buwan ng Oktubre. Kumusta po kayong lahat dyan? Umasa ko na nasa mabuti po kayong kalagayan at welcome sa isa na namang episode ng ating palatutunan ng Issue 101 kung saan tatalakayin natin sa episode na ito mga kaisyo. Nagbitiw bilang chairman ng Blue Ribbon Committee si Senador Ping Lacson. Ang Blue Ribbon Committee mga kaisyo sa Senado ang siyang nag-imbestiga sa mga ma-anomalosong flood control projects. Sunispende ang naturang pagdinig mga kaisyo pero ngayong ang chairman ay nagbitiw. Sino kaya ang papalit? Ano kaya ang rason ni Senador Ping Lacson mga kaisyo kung bakit siya bumitiw bilang chairman ng committee or ng Blue Ribbon Committee? Pero bago po natin umpisahan ang talakayan mga kaisyo, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapalanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon, pati na rin ang ating X account na Senior Simon din. At of course mga kaisyo, sumali po kayo sa ating mga kaisyo sa Issue 101 group page. Sa pamamagitan kasi ng group page na ito mga kaisyo ay tuloy-tuloy ang ating pag-ugnayan ng ating talakayan. At kung mayroon kayong gustong ibahagi o i-suggest na topic, pwede po ninyong i-present dyan sa ating mga kaisyo sa Issue 101 na group page. Kaya tupisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatutunan na ang Issue 101. kasama po yung likod na si Senior Simon. Senior Simon. So ito mga kaisyo, this was, kailan ba to? Pinost ng GMA Integrated News sa X sa, kailan ba to? Kaninang hapon, kahapon sa hapon, October 5, 3:41 PM mga kaisyo, na kung saan dito mga kaisyo, Senate President Pro Tempore Ping Lacson is resigning as chairman of the Senate Blue Ribbon Committee. So, ang rason daw dito mga kaisyo, after some senators aired their disappointment over the investigation into anomalous flood control projects. But Lacson, who noted that all Senate committee chairpersons, including the Blue Ribbon Committee, are elected by fellow senators and thus serve at the pleasure of their peers, maintain that this will not stop his continuing fight against corruption. Okay. So, dito tayo sa ulat ng Inquirer.net na may pamamagat na Ping Lacson quits as Senate Blue Ribbon Chair amid flood control probe. Kasi mga kaisyo, ang kanyang dahilan kasi mga kaisyo ay sa pagpuna ng kanyang mga kasamahan. Rightly or wrongly, when quite a number of them, itong mga kasamahan niya sa Senado mga kaisyo, expressed disappointment over how I'm handling the flood control project anomalies, I thought it's time for me to step aside in favor of another member who they think can handle the committee better. So ito yung interview mga kaisyo. In-interview kasi, galing mismo ito sa YouTube channel ni Senador Ping Lacson. Dito mga kaisyo, ang sinagot niya ang katanungan kung bakit siya bumitiw sa kanyang pwesto. Ito mga kaisyo, panoorin natin. Senate President
sa halip na imbitahin diretso, ipapadala yung request kay Speaker Faustino de Pip at yung kay dating Congressman Saldico, ipapadala yung invitation sa kanyang bahay. Kasi yung po yung nagiging insinuation, Senator Lacson, na ang palibhasa na banggit na Senator Romualdez at ko, tigil yung investigasyon. Iyan ang mga binabanat ng mga ilang netizens, ano, lalo yung mga bashers. No? Ganito lang yan. Ano? Alam nyo, lahat ng chairpersons, lahat ng komite sa Senado o sa Houseman, we serve at the pleasure of our peers. Ano? Kasi elected kami ng aming mga peers. Yan ha. Yan ang sinabi niya. Na we serve at the pleasure of our peers dahil sila naman po mga ka-issue ay binoto ng kanilang mga kasamahan sa Senado. So, itong si Senate President pro tempore Ping Lacson ay iniluklok bilang chairman ng committee o ng Blue Ribbon Committee sa pamamagitan ng mga boto ng mayoriya. So that is why siya ang pumalit sa dating chair ng Blue Ribbon Committee na si Senador Marcoleta dahil naging majority kasama na sina Hontiveros, si Kix Pangilinan at si Bam Aquino. So naging kasama kasi sila sa majority with the Senate President na itong si Tito Soto. So naluklok o natanggap o nakuha ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson by virtue of the vote. Itong mga boto galing sa mayoriya mga ka-issue. Particular now, primarily, ng members na majority block. So may mga, sabihin na natin may mga disappointment na in-express yung aking mga kasamahan. Di ba? Kasi naglabasan ng hindi ko kasi nilagay dito. Naglabasan kasi itong mga sentimento ng ilang mga kasapi ng majority doon sa Senado, katulad ni na JB Ejercito, kabahagi si JB Ejercito sa majority, at ilang mga senador na nagpahayag na hindi sila kontento sa pamumuno or titiwalag sila o lilipat sila sa minoriya dahil hindi sila satisfied sa pagpapatakbo ng Senado nitong mga majority o ng Senate President na si Tito Soto mga ka-issue. Senado, no? Narinig natin si Senator JB, Senator Sherwin, ganun din nakapag-express ng kanilang sentimiento. Yan mga ka-issue. JB Ejercito, Sherwin Gatchalian, they express their dismay or frustration over how the majority, the leadership of the Senate mga ka-issue, paano hinandol ang mga primary controversies, especially itong iniimbestigahan ng Blue Ribbon Committee tungkol sa mga anomalya sa flood control projects. Now, sabi ko, hindi naman ako nagsisilbi bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee at the pleasure of the President of the Philippines, at the pleasure of netizens, at the pleasure of bashers, at not even at the pleasure of the public. I serve at the pleasure of my peers. No? At kung nagkukulang na ng pagtitiwala yung aking mga kasamahan, yung especially kung mas marami sa kanila, hindi na masaya sa aking paghahandle sa Blue Ribbon, maybe, yun na, naisip ko na rin ito, maybe stepping down is an option. Sir, kino-consider niyo po yan? Yes, dahil nga sa mga naririnig kong mga pahiwatig ng aking mga kasamahan. So sa pahiwatig ng kanyang mga kasamahan mga ka-issue ay binitawan ni Senador Ping Lacson ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee. Para itong ating talakayan ngayon kahit walang nanonood sa atin is para natin malaman, para matuklasan natin kung bakit ba nagbitiw itong si Senador Lacson. Dahil mga kaisyo, marami pong haka-haka kung bakit ito mga kaisyo. Ipakita natin itong post ni Mark Anthony Lopez. Kilala naman nyo po mga kaisyo si Mark Anthony Lopez na isang DDS, kung hindi po ako nagkamali ha.
Kasi isa siya sa noong 19th Congress. Na isa siya sa inimbitahan at binantaan pang i-cite in contempt doon sa Kamara mga kaisyo sa House sa Trico sa Quadcom. Noong nag-imbestiga sila, mayroon silang investigation in aid of legislation or inquiry mga kaisyo na may kaugnayan sa mga fake news. Sabi ni Mark Anthony Lopez dito, why Ping quit? Tanong niya, is it true that the real reason why Senador Ping Lacson resigned as Blue Ribbon chair is because he is being pressured by Malacanang to stop the hearings on flood controls o flood control anomalies? Kasi mga ka-issue, ito ha. Last week, he ordered the invitation. Analysis ko po itong lahat na ito mga ka-issue out of my opinion. This is not about or hindi ako naglalahad ng fake information dito ha. Intindihin niyo po ng mabuti ang sinasabi ko. Okay, sabi ni Mark Lopez dito, last week he ordered the invitation to Martin Romualdez and Saldico to appear in the Blue Ribbon hearing. When Romualdez got hold of the info, he pleaded with Bobong Marcos to ask Ping to resend the invitation because he will not be able to stand that kind of scrutiny and public indignity. Sa tingin ko po kasi ito mga guys, speculation ni Mark Lopez ito. Ay, mali. Ito. No? This is speculation. Parang assumption niya ito mga guys. When Romualdez got hold of the info kasi he pleaded yan ha. He pleaded with PBBM to ask Ping to resend. So, parang speculation kasi ito sa akin lang ha, sa aking pananaw. This is just a speculation at this point. And so Malacanang asked Ping to suspend the hearing, which he did, but he also made sure to quit to deflect the expected rage against the suspension of the hearing. Kasi mga kaisyo, ito ha, balita galing Daily Tribune. Blue Ribbon Committee suspended. Ano ba to? Suspended until further notice. The Blue Ribbon Committee hearing next week. Supposedly mga kaisyo for this week ha, mayroon sanang mangyaring pagpatuloy sa hearing mga kaisyo tungkol sa mga anomalya sa flood control project. So the Blue Ribbon Committee hearing next week is suspended. Kailan ba ito inilabas? Ano bang date dito? October 4. Last week. Next week is suspended. Senator Ping Lacson confirmed on Saturday, October 4. Lacson said he initially scheduled a hearing on Wednesday, October 8, upon the request of Senator J.B. Ejercito to summon former Department of Public Works and Highways Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan. To maximize the discussion, I checked with the Department of Justice if the supposed still all affidavits of the disguise were already available, he said. Corollary to that, I also checked with the Office of the Executive Judge of Manila Regional Trial Court if they have concluded investigation of the possible violation of the notarized document involving Technical Sergeant Orly Gutesa and Attorney Pichi Espera. Kasi importante kasi itong bahagi na itong mga kaisyo na malaman ng taong bayan kung sino ang nagsisinungaling between Sergeant Gutesa at itong si Attorney Pichi Espera na kung saan nagsabi na hindi siya ang pumirma o nagnotaryo doon sa affidavit ni Technical Sergeant Gutesa. Dapat kasi nating malaman mga kaisyo kung sino ang nagsisinungaling sa kanila. So ito daw ay dininig na ng Executive Judge ng Manila Regional Trial Court. However, after having been informed that both would not be ready within 1 week in the Blue Ribbon Committee hearing will be in conflict with the Budget and Court of Appeals hearings, Lacson said he informed Senate President Tito Soto III of the cancellation until further notice. Ito kaya ang totoong dahilan kung bakit sinuspindi
itong hearing na to. Take note mga kaisyo ha. Ang paliwanag ni Senador Lacson kung bakit sinuspindi ang hearing na gagawin sana sa Miyerkules ay dahil mga kaisyo in which na by the request of Senador J.B. Ercito na ituloy ituloy yung hearing ng Blue Ribbon Committee mga kaisyo ay idadagdag yung tell-all affidavit daw ng mga diskaya. To maximize the discussion na, sabi ni Senador Lacson. Itong affidavit ng mga diskayas at idadagdag yung naging investigation sa posibleng paglabag ng notarized document mga kaisyo ni Technical Sergeant Gutesa at ni Attorney or between Attorney Espera. Ang dahilan ni Senador Lacson kung bakit sinuspindi ay hindi available yung dalawa. Ba't hindi na lang ituloy? Dahil posible naman na mayroon pang karagdagang magsisiwalat na mga testigo tungkol sa bayaran, tungkol sa paghati-hati o pinaghahatiang kickback mga kaisyo sa flood control project. At ito namang speculation ni Mark Anthony Lopez ay posibleng may katotohanan dahil sinuspindi niya out of just for the affidavit, yung tell-all affidavit daw ng mga diskaya mula sa Department of Justice at yung investigation tungkol sa notarized affidavit ni Gutesa. Nakapagtataka, di ba? Di po ba? Ngayon, bumitiw si Senador Ping Lacson sa kadahilanan na hindi na pabor o sumang-ayon sa kanyang pamamalakad ang kanyang mga kasamahan sa Senado. Diba sabi niya dito sa interview na to mga kaisyo, dyan sa interview na yan, na he is serving at the pleasure of his peers, not the pleasure of the President of the Philippines, si Bongbong Marcos, not the pleasure of the bashers or the netizens, but the pleasure of sa kanyang mga kasamahan dyan sa Senado. Sa pananaw ko mga kaisyo, dito na tayo sa aking conclusion dito. Walang nanonood. So I understand na dahil umaga na, ako naman din ay inaantok na rin. So matutulog na ako ng 4 na oras na lang dahil papasok pa tayo sa trabaho mamaya. Sa tingin ko kasi mga kaisyo, napipressure na si Senador Lacson dahil madidiin na yung mga malalaking pangalan na ayaw pangalanan ng karamihan ng mga senador. Lalo na yung mga administration-aligned senators. Ito si Ping Lacson, di ba? Administration-aligned ito. Tumakbo sa ilalim ng partido ni ano ba yun? Nakalimutan ko. Di ba? Naging tumakbo siya sa ilalim or endorse siya ni Bongbong Marcos. Opinion ko lang po to ha. Opinion. This is my opinion. The way I see it, itong si Senador Lacson ay nag-resign dahil
kung mayroon man siyang integrity sa kanyang sarili, integridad mga kaisyo, ay ayaw niyang madumihan ang kanyang integridad. Ayaw niyang mawalan ng saysay ang kanyang natatanging hinahawakang integridad. Dahil mayroon mga mas makapangyarihan sa kanya na madidiin dito sa flood control na issue na ito. It will point hanggang sa Malacanang, hanggang sa mga kapartido niya o may malapit kay Bobong Marcos. Yan kasi ang mangyayari mga kaisyo. Kaya't nagdesisyon itong si Senador Lacson na mas mabuti pang bitawan na lang niya ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee mga kaisyo dahil madidiin ang kanyang mga kapartido o kaya'y ang Pangulo ng Pilipinas na si Bobong Marcos. So hanggang dyan na po muna tayo dahil wala na. Talagang inaantok na po ako mga kaisyo. So pasensya na po. So baka mamaya ng gabi ulit. Sa araw na ito, Lunes, October 6, ay magkaroon ulit tayo ng dagdag pa na live stream. Sana'y nakapag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel para pag nagkataon mga kaisyo, masimulan nyo o makapanood kayo mula simula hanggang sa katapusan ng ating episode. So, as always, tingnan muna natin kung ilang araw na lang ba nalalabi bago ang Christmas 2025. Mayroon na lang pong 79 more days and 22 hours to go and 36 minutes before Christmas 2025. So advance Merry Christmas po sa inyong lahat. So dyan po mga kaisyo, nagtatapos ang ating episode ngayon sa issue 101. Abangan ang susunod natin na episode. Baka mamayang gabi ulit mga kaisyo ay magkaroon tayo ng dagdag pa na pag-uusapan dito sa ating palatuntunan. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po munang mamaalam para sa ating palatuntunan ng Issue 101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.